goods na yung ano, yung conversion ng GR to Hex EasyCAN. Yan. So, itatak ko na lang yung mga cabling nito. Goods na siya. Kinu-configure ko na lang dito sa Hex EasyCAN. Ito yung module. And plug and play lang ito. Walang ginalaw na tawag dito na harness yung Africa Twin. So, plug and play lahat. Then, ito lang yung binago ko. Kasi iba yung socket ng GR-X5 Pro. Pinalitan ko siya nito para mag-adapt. So, sa mga magko-convert, mag-ingat lang kayo. Hanapin nyo yung positive, negative. So, discard nyo na yun. So, yun nga. Paano nga ba? Ito na lang ang mga kulang. Then, ipa-finalize ko lang itong mga ano niya. Ganda. Gandang tignan nitong ano, X5 Pro. Ano siya, very very compact at minimalist. Ganda. Okay, so natapos ko na yung ano, yung full installation ng GR-X5 Pro plus Hex EasyCAN module. So, ito. Bali, ipakita ko lang yung details ng paano ko siya ginawa. So, may separate siya na light bracket. Binili ko lang din ito sa Lazada. Then, nilagyan ko siya ng cable tie dito. Ito yung junction ng X5 Pro. Yan. Then, dinaan ko dyan yung mga cabling niya. Same as on the other side. And, yun na. Maayos na lahat. Walang kitang kable. So, pinagtiyagaan kong ano, hindi ko na tinanggal tong tangke. Pinagtiyagaan ko na lang siyang ano, ninja moves. So, pakita ko lang yung ano, yung operation. So, yung ano, kung paano siya patayin, parang GS din. Ito yung sa turn signal. Yan. So, paano mo siya papatayin? Yun, nakailaw siya doon. Long press mo lang ng 2 to 3 seconds. Yun, namatay na. Wala na. So, isi-switch on natin. Long press din ng 3 seconds. 2 to 3 seconds. Meron na. Okay? So, yung kwan naman, yung intensity niya, bali pala, kinonfigure ko siya sa high and low beam configuration. So, currently, nasa low beam siya. Around 40% ang low beam nito. Pagka pinrest ko to, itong beam pass na to, or toggle ng ano, ng toggle ng high beam, lalakas siya. Yan. Ito ang kagandahan ng Hex EasyCAN or Transmart Denali. Yung isa lang. Yan o. Yan. Kitang kita. Okay. So, i-ano ko sa bright. I-bright ko siya. Ngayon, kung paano mo siya kontrolin yung intensity niya, press to the left. 3 seconds din. Pag nag-blink, yun na yun. Pwede mo nang ma-adjust yung ano, yung intensity niya. Yun, nakita nyo. So, pagka ang ano niya, ito ang LED. Okay, so ulitin natin. Yun. So, nag-blink siya. Yun. Press mo lang ng press dito hanggang sa mabuwasan na yung intensity niya doon. So, pag ibabalik mo yung intensity niya, dito lang din. Right side. Low intensity, left. Pag high intensity, yun, kita nyo, sa right. Kasi nasa high side to. Pero pag sa ano, nasa 40% lang ito sa daytime. Ano pa ba? Tinanggal ko yung mga blinker function niya sa busina.
tinatanggal ko, hindi siya nagbi-blink pagka nagbubusina ka. Nga lang iniwan ko yung blinker ng ano kasi minsan kailangan mo rin kasi siyang mag-blinker pagka lumulusot ka. So press mo lang ng 3 to, magbi-blink siya. So pwede rin patayin yon. Pero sa akin mas preferred ko ang ano lang dito na responsible usage lang ang gagawin mo rito. Hindi yung kapusado ka na pagka mayroon kang ganito blink ka ng blink. So ito. So yun nga, yun ang gusto ko rito sa Denali. Sorry, paano nga ba? Hex Easy Can. Malinis siya. Wala siyang mga extrang ano rito, yung mga switches na magulo. So hindi ka na maraming ano diyan, original function siya lahat. So kunin mo nga yung yung mga gamit nung nung ilaw. Yan. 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 So ito yung mga gamit ng X5 Pro. Hindi ko na siya ginamit kasi nga yun nga, itong balas at saka LED driver niya, hindi ko na siya ginamit. Direktang na siya, conversion na talaga. At biruin mo ito, ang daming mga naglalay-layang kable pagka ito ang ginamit mo. But may presyo din naman yung yung Hex Easy Can. Okay, so one last yun. Okay na. Ganda.